Okay. Ito ang aming titirahan. Titirahan. Ay, salamat. Malamig. Ay, kabayo. Ay, kabayo. Oh, Diyos ko. Toilet. Saan ang luchi nito? Saan ang CR? Saan ang CR? Saan ang ilaw? Baka automatic. Hindi eh. Saan ang ano nito? Ang ilaw. Hello. Yun. Nasa labas pala. At yan. Okay na rin. Ano tong isang pintong ito? Toli. Toli. So dito naliligo. Armagio. Okay. Hindi na kami makakapunta ng Universal Studio dahil di rin namin alam ang pupuntahan dahil wala ng oras. Hapon na. Kaya... No, hindi tayo pupunta. Hindi na tayo bibili ng ticket. Mga ilaw sa langit ng Osaka, roller coaster na mataas na lumilipad. Mga salamangkero, milyon sa lahat ng dako. Ang mahikay, lumulutang sa hangin. Lumalakad sa pintuan ng himala, bawat sandali humihila sa atin. Tungo sa mundong walang kapantay. O Cara Maila, nararamdaman mo ba ngayon mga pangarap sa universa natutupad na pa naman? O Cara Maila, hawakan mo ang aking kamay. Universal Studio at Japan, ang lugar para sa atin. Super Nintendo World na napakaliwanag. Kastilyo ni Harry Potter na nagingin. Hollywood at Jurassic na kasiyahan. Ang kasabikan ay nagbibigay ng kilabot. Mga alaala nating nalilikay mananatili. Kasalukuyang sandali, hinaharap na karaan sa lugar na ito ng pantasya. O Cara Maila, nararamdaman mo ba ngayon mga pangarap sa universal natutupad na pa naman? O Cara Maila, hawakan mo ang aking kamay. Universal Studio Japan, ang lugar para sa atin. Mula Quartz hanggang Minion Park, mula umaga hanggang gabi, bawat sakay, bawat palabas, nagpapaningning sa ating kaluluwa. O Cara Maila, nararamdaman mo ba ngayon mga pangarap sa universal natupad na pa naman? O Cara Maila, hawakan mo ang aking kamay. Universal Studio Japan, Universal Studio Japan, ang lugar para sa atin.
Okay. Hindi mo. Try namin pumunta sa Universal Studios. Kung may palakpakan pa aabutin. Malamang na palakpakan na. Para kahit paano naman, kung may maaabot pa kami makakapasok, magamit man lang namin kahit konti yung ibinayad namin. Kasi hindi na namin pwedeng i-change ng ng date. Hindi rin naman pwedeng i-refund. Hindi kung kakayanan namin, 9:30 pa rin naman yung close. So, pupuntahan na namin. Nakaraw kami sa Antatay, Nippon Bashi Station. Nippon Bashi Station. Nippon Bashi? Station. Subway yata ano yun. Basta station. Nasakay daw kami dun sa Aiken Tetsu. 17:10 yung dadaan. Ano bang oras na? Nakapit ha, kumapit. Kaya dyan. Ople, sige. Sige, dali na. Bye. Dini, mas maganda rin. Dini, sa likod. Sa likod. Ikot naman nga eh. Dahil, Dini, punta ka muna. Mag-selfie ka. Sige. Okay, one.
1, 2, 3. Okay. Okay. Ay, bahala na kung saan tayo makasuot. Sabi lang. Tayo na. Ang ato ay nabili. Anong meron dito? Stage, pick-up theater. Kasi ngayon ko wala tayo mapupuntahan dahil late na. Anong pinipilahan eh? Siguro may show. Ha? May show. So left side, papunta tayong Jurassic. Oo. Kasi nagkakapay. Okay, see. Ayan, Diyos. Pero pag pupunta tayo sa Jurassic, dine. Ah, Aray, Diyos. Diyos. Ayun ang Snoopy. Gusto nyo kasi Snoopy Ay, di, muna. pwede muna tayo dito. Nandito na tayo. Ditingnan muna natin. Alora, saan? Dito raw gusto raw niya itry yan. May bayad dyan. Hindi ko nga. Meanwhile, back in the Lola. Dinner namin ngayon. Ay, ako lang pala. Akin lang pala to. Pero hindi ko naman ito mauubos. Ano ba to? Japanese fried noodles. Tanong mo kung meron ko. Hindi ako marunong gumamit nito.
Manghihiram ako ng tinidoro kutsara. Huwag niyo akong tatawanan kasi hindi naman lahat marunong gumamit nito. Ako'y namin kung hindi ako marunong gumamit. Excuse me. You have fork? Yes. Yung sa... Ano? Kanina yan? Hot. Ay, yeah, hot. Ano yan? Ano yan? It's hot. Hintayin ko yung kayo there. Hindi ko alam kung yung akin. For the whole rice noodle, we got the seasoning like sour sauce and the chili. You can put it inside. Okay. Okay. Thank you. What is this? Rice? Rice noodle. The noodle made of rice. Okay. Crush it and make it like a noodle. Okay. Thank you. Looks delicious. Hintay. Parang sesame oil. Sobrang na lang siyang Certo. Isoli mo na ito. Tama na, salamat. Bibigyan natin. Chan. Ikaw ay huwag malikot, ha? $19 brox. Il broth? Brox. Asa na yun? Meti. Sì, metti così. Ayan ang baka gamitin mo. Alam, hipan mo. Ang in-order namin, nakita niyo naman. Sabi nila, masarap daw yung in-order nila. Malamang naman nga, ubos. Excuse. Ako, in-order ko yung parang pancit, pero hindi ko talaga siya nagustuhan. Meron siyang kakaibang lasa, parang siguro dahil ng sesame oil. Masarap naman sana kung siguro wala yung sesame oil. Pero okay na rin, pero hindi ko talaga siya nagustuhan. Hindi ko pwedeng sabihin na rate ng 1 to 10. Siguro mga 5-4. Sa dila ko, ha. Siyempre, iba tayo ng panlasa. Kaya, yun. Ang dami kong tira. Oh, Cara Maila, nararamdaman mo ba ngayon mga pangarap sa universal natupad na ba naman? Oh, Cara Maila, hawakan mo ang aking kamay. Universal Studio Japan. Universal Studio Japan.